Ayan mga kalingap, at today at papunta po tayo ngayon kila Janelle mga kalingap. Ay sorpresa po tayo kay Janelle at kumustahin din po natin yung pabahay natin. Mapasahod po din tayo ngayon. At sobrang init po ngayon mga kalingap. Ayan. At ito na mga kalingap po. Ayan na. Yung project po natin. Kainitan. Oh, si tatay. Kamusta tayo? Kamusta ang trabaho? Okay. God bless. Mainit. Sobrang init ngayon. Kamusta nakikita mo na yung bahay mo? Okay. Tawagin din. Laging okay lang naman. Mapasahod tayo ngayon. Yan. At ngayon po, lunch time, break time. Tingnan natin yung mga ginawa. Ang dami po ditong magaya ng pinalitan na natin ng no? Oo, kasi ito pala yung mataas. Nakahang na. Oo. Tapos naglagay po ng Napakalan pa. Kamusta Janelle? Masaya ka man? Masaya ka? Na magkakabahay ka na? Second floor. Sobrang saya po. May may sorpresa din si Tita Ophie. Kaya siya, parang kagaya mo, lumaki din sa may sorpresa sa ito. Yun ang mga sorpresa. Wow! Cellphone. Ayan, Wow, Remy. Sana salamat po. May magagamit ka ng maayos-ayos na cellphone, di ba? Salamat po kay Ma'am Ophie. Ay, kay Tita Ophie. Thank you po. Thank you very much. Malaking tulong na po ito sa akin. Ayan, mainit dyan, Dito ka. Mainit dyan. Ayan, tay, may bago siyang cellphone, mamahalin niya. Salamat po. Tamang presyo lang, worth of 5,000. Thank you po. Maraming salamat po, Ma'am. Ay, Tita Ophie. Thank you po. Magagamit ko po sa pag-aaral ko po. Di ba minsan nahihirapan tayong makontak ka kasi may cellphone na sira-sira. Oo. Minsan nakikigamit ka na lang din, Ngayon, meron ka ng sarili Ang ganda. testingin mo na. Syempre, huwag ka mahiya. Oo, na-open na po yan ng kasi yung Wow. May resibo din dyan. May Ganda warranty. siguro ng camera nito. Patingin daw ng cellphone. Ayun po. Yung camera. Wait lang. Mag-open pa. Realme siya dito. Pag dito, iPhone. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda niya. Paano tayo pagbuwak? Puntahan ko mamaya pagtapos lang. Ang ganda. First time mo magkaganyan na cellphone. Opo. Ang ganda ng camera. Grabe, love na love ka ni Tita Ophie. Thank you po. Maraming salamat po. Gusto ka din kasing ni Tita Ophie, makausap. Kaya, ayan, pag-isipan namin na bigyan ka ng cellphone maayos. Ayan. At si tatay, sa'yo na lang tayong sira-sirang cellphone. Oo, Sa'yo na. Thank you po talaga. Na-excite po si Na-excite si happy ka. Si tatay ang naiiyak sa'yo eh. Nakakaiyak naman talaga kasi na-appreciate mo kahit salamat din po. hindi ka makapagsalitang kagaya ng iba na ang ingay, talon-talon pa. Pero nakita ko sa'yo na sobrang appreciate mo. Appreciate ko po ito. Sobrang pasasalamat ko po kay Tita Ophie. Thank you po talaga, Tita Ophie. Malaking tulong po talaga to para sa akin. Maraming salamat po. Hindi na kami mahirapang mag-contact sa'yo, no?
Pero moderate lang ang pagsa-cellphone. Opo. Kasi syempre nag-aaral ka. Kailangan ma-control mo, 'di ba? Ngayon medyo na din sa cellphone. Kabataan may mga TikTok, mga ganyan. Mahilig din ako mag-TikTok. Oo, syempre control lang. At least hindi mo pabayaan yung pag-aaral. Ano tay? Tama ba yun tay? Salamat. Tama yan. Ang ganda. Lagi ko naman sinasabi niya sa kanya na pag-aaral mo magpapaya. Kasi ako, hindi ako nakapag-aaral siya. Nagkataon mo lang. Kaya nga, hindi na ako nag-asawa para sa kanya. Grabe, swerte naman. Ang bless naman ni mapapasana all ka na lang kay Totoo naman yun. Lagi ko sinasabi sa kanya na ingat na lang siya kasi laging wala ako. Laging nagdarasal ako na sana walang mangyaring masama sa anak ko kasi sobrang nag-aalala ako sa Ngayon maraming nang nagmamahal sa anak mo tay, si Tita Ofi. Kaya nga, nag-sponsor sa atin ng pabahay. sa inyo. Kay Tita Ofi. Kay Tita Ofi. At ninyo ang anak ko natulungan. Maraming salamat. Siyempre, din ito, kapatid din ang turing namin dito, tay. Wala kang kapatid, Wala po. Ay. O, di mga kapatid na. Si Tita Ofi wala anak din. Anak na din. Dami na nagmamahal sa anak mo, tay. Maraming humahanga na din. Palangiti daw. Yan, palangiti. Tsaka, maganda. Wow. Sana all. Madami mo hawig na artista ka. Hawig mo si Catherine, hawig mo si sino pa ba kaya? Si Valdez. Oh, tatay nagbabasa ng comment si tatay. Si Kit Valdez, layo. Layo. Catherine talaga. Dati, di ko na-expect na ito yung mangyayari na magkakabahay kami ng maganda, up and down. Dati, layhood lang. Tapos ngayon, nung may tumulong na po sa amin, sobrang saya ko po kasi hindi ko talaga in-expect na ang ganda naman ng bahay namin, na mapapaganda yung bahay namin dahil may tumutulong po sa amin. Maraming salamat. Tsaka, di ko pa in-expect na mabibigyan pa ako ng ganitong cellphone. First time. Kaya, maraming salamat po talaga sa inyo. Welcome. At deserving ka naman kasi sa Lord yan, Excuse me. Yung blessing na yan, tayo galing yan sa Lord. Kasi ako naman, marami akong na-vlog pero may mga hindi talaga deserving na na mga beneficiary. Yung iba, kahit deserving naman pero talagang walang budget. Kaya deserving talaga kayo. Tsaka binigay sa'yo ng Panginoon yung pabahay na ito na mula sa Kalingap, mula kay Tita Ofi. Kaya lagi kayong magpasalamat sa Panginoon. Opo. Lagi. Ayan po. At ako. Ulit kami nagpasalamat. Tumulong sa amin. Hindi namin inaasahan. Ating bagay na po. Tay, ang pangarap mo para kay Jeanette? Tatay, iyak na. Niya lang, kaya niya lang. Suporta lang ako lagi sa kaya niya lang. Yan. Supported talaga si Papa. Thank you pa. Love you pa. Yeah. Ang sweet pa ba? Ang sweet pala tayo ng anak niyo. Na I love you talaga na siya. Kaya kami nag-uusap niya. Kaya gabi dyan sa bahay namin. Basta nag-uusap tayo. Maraming pangarap pa yung gusto ko pa rin. Sana nga matupad. Matutupad yan tayo. Tiwala lang. Janelle, tiwala lang. Matutupad yung yan. Yung mga pangarap na yan. Mahirap lang kasi kaya hindi kami kaahon sa may mga tinutulungan din ako kapatid. Kapatid? Kapatid ka pang ito. Balo ito ang anak. Ito marami din anak. Maluwag-luwag. Nabigay naman din ka. Pag maluwag-luwag.
Basta ano, ang priority mo tayo, yung anak mo eh. Priority yun siya. Ito tinutulungan ko rin kasi wala itong inaasahan na balo yan. Ate namin. Yan, natulong din ako. Kung may sobra sa lahat. Tulad niyan, yung materialis na mga kahoy na mga luma na pwede pa, pinili ko. Kasi yung ano na, mga bubong niya doon sira-sira na. Hindi ko na lang sa kanya. Yung mga ano. Yung mga scrap niya. Na pwede pang gamitin. Ano pala ito, mabait si Papa mo? Kusina niya. Idol mo si Papa mo? Opo. Parang hindi. Opo. Ang sweet niyo tayo, nakakatuwa kayo. Nakakatuwa kayo kasi ganyang ka-sweetness. Kasi bihira ngayon yung tatay tapos ano, masyadong close sa tatay, no? Lalo pag babae, bihira yung ganyan. Hindi makiama talaga yan. Kahit nung nabubuhay pa si hindi naman sa inaano natin, wala makiama yan. Siyempre tayo malambing ka naman sa anak. Kaya ganyan mo ng anak ito pagka umiiyak yan pag nag-i-stay na ako noon sa Bataan, nasa Kainta. Ito, 2 weeks ako umuwi. Kasi nagtitipid ako sa pamasahe. Pag linggo-linggo ako umuwi, malaking gastos. Every 2 weeks, yung baby pa siya. Tapos ano lang, Sabado, tapos linggong hapon, alis na naman ako. Kaya talaga, ano siya. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang buhay namin. Buti na kayanan mo. Buti nga sir, dumating yung pagkakataon na ganyan, dumating kayo. Nakakasama ko siya ng matagal-tagal. Kaya sinamantala ko, natuwa ako nung malaman ko. Papabahay, tapos magtatrabaho ako. Agad-agad umuwi ako. Legit naman, Kalingap ang nagsabi. Ang interest ko doon, yung mga kasama siya. Matagal-tagal. Yeah. Kakatuwa tayo. Natutuwa din ako. Buti nakayanan mo pag wala si Papa mo, mag-isa ka. Medyo nakakalungkot po. Siya. Pero nag-aaral na lang ng mabuti para mapakita ko kay Papa yung paghihirap niya na magtrabaho. Tapos pag-aaral na lang ako ng mabuti. Ito naman lang yung sinasabi. Yeah. Mag-aaral siya, huwag niya na akong tularan. Grade 6 lang natapos. Ang hirap. Pero sa grade 6 na natapos mo tayo, dami mong alam. Ano? Foreman ka, mason ka. Ano naman. Talagang hindi ako namimilit ng trabaho. Talagang nung nagsikap ako, wala naman akong pinag-aralan. Kinaral ko ang construction, naging foreman ako. Natuto ako sa lahat ng gawain na hanggang sa mekanika. Natuto. Excited na po si ano. Okay. Excited na si Chinita girl. Wow. May Chinita girl pa. Grabe tayo, ang ganda ng anak mo, ano tay. Napakaganda yung ano nyo, combination ni Mrs. nyo, no? So, okay. Maagang naman. Oo, yan. Hanggang doon na yung buhay. Ang importante tayo, yung pagbangon ba? Please, pinapatatag tayo ng Panginoon sa mga ganing pagsubok. Kasi kung siguro kung andun si mama mo, ngayon hindi ka pa marunong maglaba. Ano? Pero ngayon tay, kamusta? Marunong maglaba? Ay, naglalaba naman yan. Kaya lang ngayon, so pinapahinga ko muna siya. Bumubawi ako sa kanya. Ako na muna anak hanggat nandito ako muna. So kapag wala ka siya? Pag wala ako din. Okay lang naman yun na pahinga muna siya. Okay, kaya ko naman eh. Sa edad niyang, ilang taon ka pala nga? 15 po. 15, independent na siya tayo. Napaka-blessing nun. Napaka blessing na yun. Marunong na siya magsaing, marunong na siyang maglaba, Pag-aralan naman. mag-spaghetti. Saludo na yung spaghetti. Yan po mga kalingap. At sige tayo, magpapasahod pala ako sa inyo. Sige. Okay. Para makabili ako ng dito sa work. Nagpapasalamat po ulit talaga ako kay Tita Ophie kasi sobra na po ito. Kaya maraming salamat po. Blessing po ito para sa akin. Ano po? Naiiyak po si Jinel. Naiiyak si Jinel.
Okay lang yan. Blessing yan. Ganyan talaga ang ayan po ang bata dahil sa cellphone. Madami nagmamahal sa'yo. Talagang gustong-gusto niya tayo magkaroon ng cellphone. Ganyan kasi. Hindi ko siya makibili ng kasi medyo kaya grabe yung tinutulungan ko sa Manila. Dalawang sunod na nakibili ako sa pero madami nagmamahal na tayo. May nagbigay ng pabahay, cellphone. Malaking bagay mo kawalan sa ayan. Ayan. Okay na? Okay na? Ayan. Naiyak talaga siya sa cellphone, mga kalingap. Siyempre, sobrang pasasalamat at pangarap po niya yung cellphone. Naibigay po ng Tita Opo, ng channel natin. Ayan po. Talaga, grabe yung pasasalamat po niya. Ayan, mga kalingap. Pakabait ka lalo, ha? Yung mga blessing na yan, suklian mo ng pagiging mabait. Ayan, pagkakabait. Madami pang blessing, basta ka lang. Lagi ka muna nalangin, pakabait ka lang lalo, ha? Ayan, papaalam na din tayo. Babay muna po mga kalingap. Naiyak na po si Jinel. Yan po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi